And yung sinahod ni Roger Raker nung nakaraang buwan or last 30 days average, sa lowest, meron siyang... Hi guys! Welcome back again. This is Miko from Miko Chang Channel. Kung bago ka palang dito, please don't forget to subscribe and click nyo na rin yung bell notification para ma-notify kayo kung meron akong bagong i-upload sa aking YouTube channel. So, for today's video, i-review natin yung sahod ni Roger Raker sa kanyang YouTube channel. So, paalala lang guys, or disclaimer, this is just an estimated income. Binibigyan tayo ng idea ng site na ito ng pwedeng kitain ng isang vlogger na merong subscribers na more than 1 million subscribers. So guys, kung gusto nyo malaman kung magkano ang sahod ko sa aking YouTube channel, so nilagay ko yung link sa description para at least may idea kayo kung magkano ang sinasahod ko sa aking YouTube channel. Small YouTuber na merong subscribers na more than 24,000 subscribers. So guys, without further ado, alamin natin or i-insight natin yung sahod ni Roger Raker sa kanyang YouTube channel. So let's jump into the video. So guys, we're back. Andito tayo ngayon sa Social Blade account ni Roger Raker. So, meron na siyang uploads na more than 328 uploads, subscribers na more than 1.3 million subscribers, and video views na more than 80,544,417. Country, PH or Philippines. Channel type, people. User created last November 2010. So medyo matagal na siya sa pag-YouTube, or 10 years na sa pag-YouTube. So total grade B negative. Social Blade rank na sa 331,707 rank, and subscriber rank naman na sa 17,740 subscriber rank, and video views rank na sa 60,920 video views rank, and country rank nasa 123 rank, and people rank nasa 1,962 people rank. Okay, so titignan natin yung kanyang subscriber count for the last 30 days kung ilan nga ba yung nadagdag sa subscribers niya for the last 30 days. Okay, so for the last 30 days nadagdagan siya ng 200 subscribers or 1,900.0%. So it means tumaas yung kanyang subscribers count for the last 30 days. So nag-green yung kanyang percentage. And video views for the last 30 days, so meron siyang 3,752,000 video views overall sa kanyang YouTube channel, or 802.7%. So it means bumaba yung kanyang video views no for the last 30 days kasi nga nag-red yung kanyang video views percentage. Okay, so titignan natin yung kanyang estimated monthly earnings. So sa lowest, meron siyang estimated monthly na $938. So kukuha lang tayo ng calculator, i-compute natin ito, or itatimes natin ito sa 50 para makuha natin yung equivalent sa peso, para makuha natin yung peso amount ng kanyang sahod. So itatimes natin ito sa 50 pesos. So kuha lang tayo ng calculator. Okay. And meron siyang $938 times 50 pesos. So meron siyang 46,900 pesos sa kanyang lowest range estimated monthly earnings sa kanyang YouTube channel. And sa highest naman, meron siyang $15,000. So $15,000 times 50 pesos. So meron siyang 750,000 pesos sa kanyang highest range monthly earnings sa kanyang YouTube channel. So malaki ito, malaking estimated income nito. Sigurado ako na monthly, yearly nito and daily, weekly nito ay sobrang laki ng kanyang estimated income. So disclaimer, this is just an estimated income. Okay, so yearly estimated income, meron siyang sa lowest na $11,300. So ito times natin sa 50 pesos. So $11,300 times 50 pesos. So meron siyang 565,000 pesos sa kanyang lowest yearly estimated income sa kanyang YouTube channel. So $500,000 sa lowest, more than $500,000. Okay, so sa highest naman meron siyang $180,100. So ito times natin ito para makuha natin ang peso value. So $180,000 $180,000 $9,100 times 50. So meron siyang 9,005,000 pesos sa kanyang highest range estimated yearly income. So 9,005,000 pesos sa kanyang highest range yearly estimated income. Wow, sobrang laki ng kanyang estimated income. So again guys, inulit ko, ito ay isang estimated income and nakadepende pa rin sa video views and ads na lumalabas sa kanyang YouTube channel. So guys, for you na malaman kung paano nga ba kumikita yung mga vlogger, so kumikita yung vlogger is nasa views and ads na lumalabas sa aming videos. And kung mapunta kayo sa mga idol nyo na pinapanood nyo yung kanilang video and may mag-pop up na ads, so kung gusto nyo silang tulungan, so wag nyo i-skip yung ads para at least kikita sila ng malaki para makagawa ng more content para sa inyo. Okay, so ayun lang, titignan natin yung kanyang daily estimated income, kung magkano nga ba yung daily estimated income niya sa kanyang YouTube channel. And okay, so mag-start tayo noong August 16. Noong August 16, meron siyang $9, maximum $139. And noong 17, meron siyang $9, maximum $144. And noong 18, meron siyang $11, maximum $174. And noong 19, meron siyang $15, maximum $248. And noong 20, meron siyang $18, maximum $292. And noong August 21, meron siyang $20, maximum $321. And noong 22, meron siyang $21, maximum $336. And noong 23, meron siyang $24, maximum $384. And noong 24, meron siyang $25, maximum $407. And noong 25, meron siyang $42, maximum $671. And noong 26, meron siyang $134, maximum $2,100 . And noong 27, meron siyang $316, maximum $5,100. Wow, sobrang laki ng kanyang estimated income. And noong August 28, meron siyang $235, maximum $3,800. And August 29, meron siyang $69, maximum $1,100. And still counting kasi hindi pa natapos yung araw na ito. Okay, so sabi ko na nga ba, sobrang laki ng kanyang estimated income sa kanyang YouTube channel. So yun lang yung kagandahan doon guys. Pag madami yung subscribers mo, subscribers count, and susunod na rin yung views mo doon sa yung video. So kumikita yung isang vlogger sa video views and ads, hindi sa subscribers. So yung subscribers lang ay nagsusupport siya or makakuha ka ng plaque din or silver button and gold play button. Yan yung mga ano niya. Pero at least pag marami kang subscribers, mas maraming manonood sa iyo. Yun yung kagandahan nun. Okay, so titignan natin yung kanyang daily average or kabuuan na sinasahod niya arawan or nakikita niya sa kanyang YouTube channel. So meron siyang $31 sa lowest, and sa highest meron siyang $500 sa daily average. Okay, weekly average naman, meron siyang $219, maximum $3,500. And yung sinahod ni Roger Raker nung nakaraang buwan or last 30 days average, sa lowest meron siyang $938, maximum $15,000. So ayun na guys, so sobrang laki din ng kanyang income. Marami na akong na-review guys, baka kung gusto nyo titignan yung channel ko. So may na-review ako mga artista din and famous vloggers sa Pilipinas like Madam Kilay, Mr. Basil, and basta marami pang iba. So titignan nyo lang sa channel ko pag mapunta kayo, and ilalagay ko yung link ng video ko na unang sahod ko sa aking YouTube channel, and para may idea kayo kung magkano nga ba yung kinikita ko as a small YouTuber sa aking YouTube channel. So since nagre-review tayo ng sahod ng mga vlogger, so ilagay ko na din yung actual. So yun guys, is actual amount na kukuha ko sa aking YouTube channel. So ayun lang guys, kung gusto nyo magpapareview or may ipapareview kayo, please comment down below, or magpapareact, so comment down below para i-react natin yan or i-review natin yung kanyang sahod or sa idol nyo. But guys, paalala lang, please don't skip the ads sa mga idol nyo pag pumunta kayo sa kanilang YouTube channel kasi doon sila kumikita. Siguro alam nyo na to, yung mga viewers ng mga non-YouTuber, alam na nila siguro to na doon kumikita yung mga vloggers sa views ninyo, sa tulong ninyo and sa ads, kasi syempre support ng mga fans or support ng mga viewers, doon kikita yung isang vlogger. So guys, once again, thank you for watching and please don't forget to subscribe and click the bell notification for you to be notified if I have a new video to upload. So see you on my next video. This is Miko. Thank you for watching. At peace. Yo.